Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad kana afsahun na sulisanan Wa audahakum bayanan Ama baad Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Mga kapatid sa pananampalatayang islam So magtatagalog po tayo ngayon Para maintindihan ng mga kapatid natin Ng mga balik islam itong ating tatalakay niya yung dahil napaka-importante ng bagay na ito. Mapababae man o mapalalaki na dapat na ating malaman uh, kung ano ba yung mga mali na nagagawa natin sa uh, lalong-lalo na sa araw ng Fajar o waktu ng Fajar o time ng Fajar o dasal ng Fajar. Dahil uh, kung ating titignan ito, kung baga maraming gumagawa sa mga kapatid natin na mga Muslim, born Muslim, lalo na yung mga kapatid natin na mga bagong Muslim. So, itong mali na ito, ito yung may mga kapatid tayo na mga pag sila ay nagigising sa araw ng sa oras ng Fajr. O hindi sila nagising, hindi sila nagigising. Halimbawa ngayon, natulog sila. Saka sila nagising ay mga 8 o'clock, uh, 8 in the morning, 9 or uh, 10 o'clock o 11 o nagising na sila alas 12 o alaw na, na ng tanghali. O sabihin natin alas 2. Alas 2 ng tanghali. O. Oh. Nung, nung siya ay magising sa oras na yan, ang problema, iniwanan niya ang fajr. Hindi siya nagdasal ng fajr kasi sasabihin niya, Ya Ustadz, sumikat na ang araw. Ya Ustad, lumabas na ang araw. Ya Ustad, uh, paano ako magdadasal? ang oras ng Fajr ay 4.30. Ang oras ng Fajr ay 5 o'clock. Paano ako magdarasal? Subukas so, na lang. Ito po ay mali. Napakalaking mali mga kapatid sa pananampalataya ng Islam. Sinong may sabi sa'yo na pag hindi ka nagising sa oras ng Fajr na yun, ay saka mo gagawin yun, ay kinabukasan pa. Hindi natatanggapin ng Allah ang dasal mo mga kapatid sa pananampalatay ng Islam. Tingnan nyo. Kung ikaw ay nagising ng 9 o'clock, pagkagising na pagkagising mo na yan, magwudo ka na po at wag mo munang buksan ang cellphone mo, wag mo munang tawagan si habibi mo, huwag ka munang katir -gir, gir pero magdasal magwudo ka at magdasal ka ng fajar. Huwag mong sasabihin na magdarasal lang ako, eh, Ustad, bukas na lang yung eh, Ustad. Ay, hindi ka Pagkagising na pagkagising mo, Ustad, ano ang dalil? Oh, ito yung karamihan sa atin, eh, naghahanap ng dalil eh. Ustad, ano ang dalil? Ang dalil, sinabi ng mahal na propeta, man nasya salata, aw na ha, falisaliha ida dhakaraha falakaffarata lahu ila bidalik. Tignan nyo, sino man ang taong nalimutan niya ang dasal, o siya ay nakatulog, pag, It pag ito ay naalala niya at pag siya ay mula sa kanyang pagkatulog, ay falyusaliha. Ay magdasal siya agad. Magdasal ka agad kapatid sa pananampalatang ng Islam. Okay. Fala, wala ka para At pag hindi ka nagdasal sa oras na yon, ay hindi na matatanggap ang dasal mo. At wala nang kapalit ang dasal na yun maliban sa oras na yon na yun na inaalala mo. Okay. Ustad, paano ustad pag ako ay nagising uh, waktu na ng waktu na ng duhur? Kasi may mga ganito eh. Pagod sa trabaho, lalaki man o babae, uh, lalong-lalo na dito sa ibang bansa, uh, may nag-overtime, Umuuwi ng alas 4, natutulog, hindi na, nakakapag, hindi na nakakapagdasal ng fajar. So ngayon, so ngayon, nagising sa sa oras ng duhur. Ngayon, nagada ng duhur. Duhur na. Narinig niya, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sabi niya, Allah, So ano, iiwanan mo na ba yung fajar? Hindi mo iiwanan yung fajar. Yung time na yon bago ka magsagawan ng dasal ng duhor, isagawa mo muna ang fajar. Meron tayong mali. Ang mali natin, ngayon, adan ng fajar, pag adan ng fajar, ay, pag at uh, sorry po, pag adan ng duhor, nagguto ka na. At inuna mo, at inuna mo ang at inuna mo ang duhur sa fajar. Hindi matatanggap ang dasal mo kapatid sa pananampalataya ng Islam. Unahin mo ang fajar. So ngayon, habang nagdarasal ka ng duhur, nagdarasal ka ng duhur, bigla mong naalala na hindi ka pala nakapagdasal ng fajar. Matatanggap ba yung dasal mo? Hindi matatanggap. Putulin mo ang dasal mo at magtakbir ka ng takbir at -ihram at magdasal ka muna ng fajar at bago ang duhur. So paano? Halimbawa, nakapagniyat na ako ng duhor. Tapos pag, pagka, pagkatapos kong mag-intensyon ng duhor, ay naalala ko pala, hindi pala ako nakapagdasal ng Fajar. Anong ikukontinue ko ba? O papalitan ko na lang yung intention ko sa kalagitnaan ng aking pagdarasal? Hindi pwede. Putulin mo yung dasal mo at mag ka ulit at magtakbir ka ulit ng takbir at ihram at unahin mo ang salatul Fajar. Unahin mo ang Salatul Fajr, mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Kung ating titignan, dagdaga-dagdaga natin yung ating maalumat, uh, knowledge sa Islam. Ang unang-unang dasal na ipinag-utos ng Allah sa mahal na propeta ay Fajr. Fajr, ngunit hindi niya ito naisagawa. Bakit? Wala pang oras. Ang una niyang naisagawa ay Salatul Zuhur. Pero ang mas nauna niya ni Utos, ang Salatul Fajr. So ito mga kapatid sa pananampalatay ng Islam, napakaraming mali natin. Napakalaking mali na sa kamo sinasagawa yung Fajr ay kinabukasan pa. Sinong nagsabi? Ano ang dalil mo? Ano ang katibayan mo? Ano ang pruweba mo na pag ikaw ay nagising sa oras ng alas 9, alas 8, wala na sa Fajr, ay hindi mo na pwedeng gawin yung Fajr? Ano yung paninindigan mo? Ano yung dalil mo? Ano yung pruweba mo? Ilabas mo. Kung wala kang pruweba, kami may pruweba kami na pag kahit anong oras ka nagising, wag na wag mong iwanan yung pagdarasal. Nagising ka ng alas 9, pag mo, magudu ka magdasal ka ng fajr. Nagising ka ng alas 10, magudu ka, magdasal ka ng fajr. Nagising ka ng, uh, nagising ka ng alas, alas 12, magwudu ka, magdasal ka ng fajar. Nagising ka ng alas 3, magwudu ka at magdasal ka ng fajar. Unahin mo ang fajar. Mga kapatid, sa pananong palatang Islam. So ngayon, uh, may, minsan may mga katanungan tayo, Ustad, halimbawa Ustad, naiwanan ko yung fajar, duhur, at saka asar, baling ngayon magrib na. Okay. Ano ba ang uunahin ko? Yung Maghrib ba? O yung Fajar ba? O yung Duhur ba? O yung Asar? Oo. Oh. Minsan pumapasok sa isipan natin yan, di ba? Kasi minsan busy tayo, lalong lalo ng lalo, lalo, mga estudyante, o mga nagtatrabaho, yung mga kapatid natin, yung mga OFW, yung mga kababaihan, yung mga kadama. Minsan may, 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 mga amo na mabait, may mga amo naman na masasama yung ugali, hindi nila naisasagawa yung dasal sa tamang oras, ay minsan naiipon yung dasal ngunit ito ay iniiwanan nila. Ito ay iniiwanan nila kapatid, hindi dahilan yun para iwanan mo ang dasal. Tignan mo kapatid sa pananampalatayang Islam. Ang lahat ng gawain ay pwede mong iwanan maliban sa dasal. Maliban sa dasal. Nag-iisang gawain na hindi mo pwedeng iwanan kapatid sa pananampalatayang Islam. Ustad, walang tubig, paano ko magdarasal? Magtayamom ka. Gumamit ka ng lupa. Ustad, walang lupa. Walang tubig. Paano ko magdarasal? Pwede kang magdasal kahit walang wudu. Walang tayam kung walang wala na. Ustad, uh, wala akong damit. Lahat ng damit ko, Ustad, uh, najis. Wala akong damit. Paano ko magdarasal ya, Ustad? Pwede kang magdasal kahit ikaw ay nakahubad. Pag walang wala na. Ustad, hindi ko kaya, hindi ko kaya magdasal kasi matanda na ako. Pwede ba ako magbigay ng pidya? Pwede ba ako magbigay ng kafara? Pwede ba akong palitan ko na lang pag ako ay lumakas na? Wala. Wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Yan ang sinabi ng Allah. Sambahin mo ang Allah hanggat hindi dumatal sa iyo ang kamatayan. Hanggat wala ba ang kamatayan, ay wag na wag mong iwanan ang, ang mga dasal. Wag na wag mong iwanan mo. Okay. Hindi nakapagdasal ng Fajar. Hindi nakapagdasal ng Duhur. Hindi nakapagdasal ng Asar. Hindi na ng Maghrib. Apat. Apat ang naiwanan mo. Alin lang uunahin mo dyan? Okay. Ikhtala ulama. Iba't iba ang opinion ng mga ulama. Mga kapatid sa pananampalatay ng Islam. Unang-una, sa madhab ni Hanabila, ang sinabi nila, dapat unahin mo ang Fajar duhur, asar, bago ang magrib. Pag inuna mo ang magrib, hindi matatanggap. Pag inuna mo ang asar, hindi matatanggap. Pag inuna mo ang duhur, hindi matatanggap. Bagkus unahin mo ang fajar. Yun ang madhab ng Hanabila. Ang madhab naman ni Abu Hanifa o Hanafiya, kanilang sinabi, pag umabot ng limang dasal ang naiwanan mo na wajib sa'yo ang tartib. Ibig sabihin, pag alimbawa, iwanan limang dasal yung naiwanan mo, na kailangan mauna ka kung ano yung nauna. Pero kung hindi umabot ng lima, na kahit anong unahin mo, walang problema. Papaduhur man yan ang unahin mo, mafafajar man yan, o anong unahin mo dyan, walang problema. Sabi niya, la at tartib, malam yasil ila kamsa. Hindi wajib ang tartib pag ito hindi umabot ng lima. Okay. Pangatlong pangatlong kasa pangatlong kasabihan kay Imam Ash-Shafi'i. Kay Imam Ash-Shafi'i ay walang tartib. Walang tartib mga kapatid sa pananampalataya ng Islam. Kahit anong unahin mo doon, mamafajar ka man, zuhur ka man, asar, maghrib, walang problema kahit nasaan ang unahin mo doon. Ngayon, lumabas dito uh, nag-iktilab ang mga ulama sa furu. So kahit anong an kahit saan ka doon, walang problema. Kung Hanabila ka, kunin mo yung kay Hanabila. Kung Shafi'i ka, kunin mo yung kay Shafi'i. Kung kay Abu Hanifa ka, kunin mo yung kay Abu Walang problema dun mga kapatid sa pananampalatang ng isang. Ngunit, hindi lang nararapat na iiwanan mo ang dasal dahil sumikat na yung araw, wala, na, wala na yung sa tamang oras, sasabihin mo, papalitan ko na lang bukas. Sinabi ng propeta, man salata, ay sino man ang tao nakalimutan niya ang dasal. O na ha? o ito ay nakatulog. Nakatulog. Falyusaliha ay magdasal siya idadakara ha pag ito ay naalala. Ito mga kapatid ay minsan nangyayari sa buhay natin to. Kung hindi naman nangyayari sa buhay natin, sa mga kapatid natin, pwede nating sabihin, ay hindi, sabi ni Ustad ganito, huwag mong iwanan yung fajr. Sabi ni Ustad, hindi, unahin mo yung fajr. Mga kapatid, napakadali ng Islam, huwag mong pahirapan ang sarili mo. Huwag mong pahirapan ang sarili mo. So ngayon, nakuha natin ngayon, na hindi natin dapat iwanan ang Salatul fajar sumikat man ng araw, anong oras ka man nagising, ay pwede kang magdasal ng fajar Bakit? Ikaw ay ma'dur. Ikaw ay may malaking dahilan kung ba't hindi ka nakapagdasal o hindi mo na isagawa ang Salatul fajar mga kapatid sa pananampalatayang Islam. So ngayon, pag medyo pagpasinsyahan nyo na po, medyo mali-mali yung Tagalog ko, dahil nagpa-practice pa lang tayo ngayon, kasi hindi naman talaga tayo pinanganak para magtagalog eh uh, siyempre ganun talaga yun okay so ngayon may tanong yung kapatid natin dito sa baba oh, ah, babasahin muna natin ang bago natin ipagpatuloy sabi niya ustad paano daw kung ikaw ay nakatae o ikaw ay nakaihi ah tapos hindi ka do nakapag eh, hindi daw nakapag-ugas paano daw magsambay hindi magugas muna kung may tubig magugas muna Ha? Sa panahon natin ngayon, wala nang dahilan para wala tayong tubig. May tubig tayo ngayon. May tubig. Pwede natin, may mga tubig sa kapitbahay. Kung walang, walang tubig sa kwarto mo, pumunta ka sa kapitbahay. Pumunta ka dun sa muski. Hindi. Mga kapatid, ang sharp ng tayam mo ay pag walang wala na. Kung meron ka pa pwedeng puntahan, puntahan mo. Punta ka sa kapitbahay. Punta ka dun sa ibang lugar. Dun sa, kung wala ka na talaga mahalap, as in, wala na talagang tubig, pwede ka nang magtayam mo. Uh, pwede ka nang magtayam mo. Gumamit ng lupa. Gumamit ng lupa. So ngayon, mga kapatid, sa pananampalatay ng Islam, uh, hilingin natin sa Allah na kasama tayo sa mga taong pangangalagaan ng dasal. Dahil lahat ng gawain, uulitin ko, pwede mong iwanan pwede mong ipagpaliban. Pwede mong gawin na lang sa ibang ibang araw. Maliban sa nag-iisa. Ang dasal. Ito lang mga kapatid. Itaganin, itaga natin sa mga utak natin. Sa mga isip natin. Ano ba ang gawain na hindi hindi pwedeng bayadan? Hindi hindi pwedeng ipagpaliban. Kahit ikaw ay may malalang sakit. Ikaw ay matanda na ikaw ay nakahiga na lang. Ikaw ay na-stroke maliban sa dasal. Dasal lang kapatid sa pananampalatang Islam. Ang zakah, pag wala kang pera, wajib ba sa iyo Hindi. Ang puwasa, ang fasting, pag ikaw ay may sakit, wajib ba sa'yo mag-fasting? Hindi. Ipagbaliban e mo. Pag ikaw ay matanda na, wala ka ng lakas. Ano? Pwede ka bang mag pag matandang matanda ka na, magbigay ka lang ng fidya. Kapag magpidya ka lang, mababayadan mo ang pasting, pero ang dasal, neighbor mong mababayadan kapatid sa pananampalatay ng Islam. Nag-iisang gawain na hindi hindi pwedeng bayadan, hindi pwedeng bilhin, hindi pwedeng iwanan dahil maliban, nag-iisa lang, maliban kung dumatal na sa iyo ang kamatayan. Wa'budu rabbaka hatta ya'tiyak al-yakin. Sambahin mo ang Allah hanggat hindi dumatal sa'yo ang kamatayan. Hindi dumatal sa ang kamatayan. Hindi mo kayang tumayo, umupo ka. Hindi mo kayang umupo, humiga ka. Napakadali mga kapatid sa pananampalatay Islam. So ngayon ulitin ko, hindi natin pwedeng iwanan ang ang dasal ang, ang salat fajr Lalong-lalo lalo na sa mga kapatid natin dito sa ibang bansa. Ah, dahil karamihan dito, alam natin alam natin kung ano yung mga gawain natin dito na minsan nangyayari ah, may mga, uh, mayroon talagang mga kapatid natin na ah, saka na sila natutulog ay uh, tawag dito alas 12 na, alauna na siyempre kailangan nakatawa nila ng relax so minsan sila ay nagigising na alas 9, alas 10 ya ustad, ano ba ang dapat kong gawin ustad, uh, ganito ganyan ya ustad pwede ba akong magdasal ng fajar pwede ko bang iwanan, haram hindi mo pwedeng iwanan. Wala kang sapat na dahilan na iiwanan mo ang fajar dahil may dalil tayo. Alas 10 ka nagising, magdasal ka ng oras ng alas 10. Alas 9 ka nagising, magdasal ka. Alas 6 ka nagising, wag mo pa rin iwanan. Bakit? Meron tayong dalili. Man salata o nama anha fal ida idha dhakaraha. Sino man ang taong nakalimutan niya ang dasal, o siya ay natulog ng mahimbing at nagising na lang siya ng gabi na. Pwede ba niyang iwanan? Hindi. Huwag mo ipagpaliban at sasabihin mo, nagbukas na lang. Sino nagsabi sa'yo bukas na lang? May dalil ka ba? May pruwi ba ka ba na pwede mong isagawa yung, yung fajar pagkabukas na lang? May nagsabi ba sa'yo? May nakapagturo ba sa'yo? O tinuruan mo lang ang sarili mo dahil yun ang pananaw mo sa sarili mong pag-iisip? na pwedeng ipagpaliban yung pajar dahil ustad alas 9 na lumabas na yung araw ang pajar ay wala pang araw napakalaking kamalian kapatid pero pagkagising na pagkagising pagkaalala na pagkaalala mo sa dasal na yon magwudu ka na agad at isagawa mo na ang salatul fajar at huwag mo nang ipagpaliban kasi may mga kapatid tayo ah uh, ah, muna ako ha? Ah? Magkakabi mo na ako. Ah, magtatawagan mo na ako. Halos dalawang oras. Ay, di pala ako nakapagdasal ng pajar. Magkakasala ka na kapatid. Wallahi al-adhim. Magkakasala ka na. Ah, uh, punta mo na ako ng palingki bago ako magdasal ng pajar. Allahu Akbar. Inuuna mo yung nilikha kaysa sa lumikha. Unahin mo muna ang lumikha bago ang nilikha. Mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, ito lang, ito lang ang gawain na pag ito ay iningatan mo, ay kasama ka insya Allah sa mga taong papasok sa paraiso. Ang Salatul Fajr, ang Fajr, hindi lang siya basta-basta dasal. Hindi lang siya basta-basta dasal mga kapatid. Ang Fajr, tignan mo ang sarili mo. Kung mabigat sa iyo ang Salatul Fajr, ibig sabihin, mayroon sa iyong puso ang sinasabing Fak Sinasabing munafik. Dahil isa sa mga ayo na ayo ng mga munafik, yani yatasakal, yatakasal. Sila mabigat sa kanilang kalooban. Tinatamad sila. Lalong-lalo na yung sinasabing Salatul Fajr. Salatul Fajr. Kaya ingatan natin, dalawang dasal lang kung gusto mong alamin kung ikaw ay munapik o ikaw ay hindi munapik, tignan mo kung sinasagawa mo ang fajar at ng salatul asya ng jama'a. Ng jama'ah. Pag ikaw ay pag ikaw ay laging nangiiwan ng salatul fajar, mabigat na mabigat sa iyo ang uh, gumising mula sa yung unan. Masya Allah, napakaganda ng unan mo. Masya Allah, uh, napakaganda ng uh, napakaganda ng kutsun mo. Masya Allah. Ah, uh, 1,000 riyal. Tapos ngayon, ayaw mong iwanan. Masya Allah, inihiya ni Shaitan ang ulo mo. Ay, ang tainga mo pala. Ha? Ah? Dahil, sabi ni Shaitan, ay, wag kang gumising ya, fulan. Wag kang gumising ya, fulan. Hindi. Gumising ka, kapatid, sa pananampalatay ng Islam. Bakit? Ang Salat al-Fajr, ay yan, yung dasal, o isa sa mga dasal, na ayaw na ayaw ng mga taong mga munafik. Ang mga munafik, pagdating sa Salatul fajar kaya ikaw kapatid sa pananampalatang Islam, tignan mo ang sarili mo. Hindi mamaya pinagsabihan ka ng munafik, magagalit ka. E iniiwanan mo pala yung Salatul fajar So ito yung masasabi ko mga kapatid sa pananampalatang Islam. Pag tayo ay nagising sa oras ng alas 9, alas 10, alas 12, kahit anong oras, sabihin ko, kahit anong oras, Ustad, pwede ko bang Marang iwanan ng fajar? Nga, at, at bukas ko na lang gagawin? Never. Mafi. Mafi ziyada girgir. Mafi girgir. Sawi uskut. Baadin sawi sala. Sawi wudu. Baadin sawi sala mubasyaratan. Mafi sawi drama drama. Ha? Para sa mga kadama. Lalong lalo na kayo. Sa mga kapatid natin na to. Na ingatan natin ang sinasabing salatul Fajr dahil sinabi ng mahal na propeta sallallahu alayhi wa sallam man salla man salla al-fajr fi jama'atin fakannama salla kull al-layl sino man ang taong isagawa niya ang fajr sa tamang oras ang katumbas nito ay para siyang nagdasal lang isang araw man salla al-fajr fi jama'atin fa huwa fi zimmatillah sino man ang tao isagawa ang fajar sa tamang oras sa jamaa nasa pangangalaga siya ng Allah subhanahu wa ta'ala nasa pangangalaga siya ng Allah subhanahu wa ta'ala so ngayon mga kapatid sa pananampalatang Islam so ikinurik lang natin yung mga ating mga pagkakamali dahil mayroon tayong mga sariling opinion mayroon tayong mga sariling pag-iisip gumagawa tayo ng sarili nating mga paninindigan, paniniwala, na ang natin na yun, ay tama, ngunit wala ka namang basihan, wala ka namang pruweba, wala ka namang dalil, wala ka namang patunay na ito ay pwede, mga kapatid, sa pananampalatay ng Islam. Kung meron kang katanungan, haka-haka sa iyong pag-iisip, huwag mong gamitin ang utak mo, bagkus, bumalik ka sa Quran at sa sunnah, sa hadis ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam dalawa lang ang binabalikan natin ang Quran, kung hindi mo mahanap sa Quran hanapin mo sa Hadith kung hindi nabanggit sa Quran ay nabanggit sa Hadith so yun mga kapatid sa pananampalatang Islam kung meron mo lang ako medyo mali sa Tagalog baka kasi ang, ang problema ka sa atin ngayon napakarami natin sinabi ay yung meron tayong medyo isang mistake lang na words ay yun yung kinukuha ng mga kapatid natin ay, hindi yun kunin natin kung ano yung mapapakinabangan natin kung ano yung hindi natin mapapakinabangan ay Iwanan natin hanggang dito na lamang po. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.